Hi, welcome back to our channel. Today, I will discuss find the solution set of linear equation in one variable. So, hanapin natin yung value ng x. So, paano natin gagawin yan? Sa una, meron tayong 3 sa labas, meron tayong 4 sa labas. I-multiply lang natin siya. So, dito kay x over 3. So, 3 multiply ito, so maging 3x over 3. Then, ito, multiply kay 1 over 6, so magiging 3 over 6. Then, ito naman, ganoon din, 4x over 2. Multiply lang siya. So, 4 over 3. Ito, hindi siya pwede kasi magkaiba siya. Pansin nyo, may common dito 3. So, pwede natin siya i-divide na, i-factor na siya, i-divide na, wala na siya. Ang maiwan dyan ay x na lang. X. So, ito naman 6, i-factor niya, 2 times 3. So, pwede ito mag-cancel to 3, tsaka itong 3. So, ang maiwan na ay 1 over 2 sa lalim. Yan. Then, ito 4 divide 2, pwede siya ma-divide. So, 2x. Ito, matili siya 4 over 3, then plus over 2. Plus and 2. Plus 2. Ngayon, meron tayo 2 and 3 sa ilalim. Para ma-eliminate yan, mag-multiply tayo ng lahat ditong ng 6. Ng 2 and 3 din. Sa pag-multiply niya, magiging 6. So, 6 multiply tayo ng 6. 6 times x, so magiging 6x. 6 times 1 half. So, magiging, itong 6, divide mo ito, so magiging 3 na lang. Then, ito, 6 times 2, 12x. And 6 times 4, 24 divide 3 is 8. Ito, 6 times 2 ay 12. So, kukombine natin, observe natin, lahat yung may mga x, mga variables, kukombine, pagsamahin natin siya. So, pagsamahin yan, ilipat natin. Pag naglipat tayo, pag addition, nagpapalit ng sign. Pag multiplication, division, hindi nagbabago yung sign. So, 6x, lipat natin si 12x, magiging negative 12x. Ito si negative 8, tsaka si positive 2. Unlike yung sign nila, minus natin siya. So, 12 minus 8, so magiging 4. Ito, lipat si positive 3, magiging negative 3 na siya. And then, perform. Then, ito, minus natin siya, negative 6x. Then, ito, 4 minus 3, so 1. Para ma-eliminate si x, si negative 6, kasi x ang kunin, para ma-eliminate si negative 6, mag-divide tayo dito both side ng negative 6. Negative 6, negative 6. Cancel mo na si 6. So, ang natira si x ay negative 1 over 6. Ito na yung answer niya. Kung ka pa lang sa channel ko, please subscribe and press the bell para lagi kitang updated kung mayroon akong mga bagong video na upload. Thank you, my friends. Bye-bye!